Magandang gabi.
Ang pangamba na dala ng banta sa ating kalusugan ay kasalukuyang nagiging sanhi sa kadiliman sa hinaharap ng ating bansa. Gayunpaman, patuloy ang laban ng ating mga kasangga upang mabigyan tayo ng maninindig na pag-asa at maliwanag na kinabukasan. Hayaan ninyong ibahagi ko ang kanilang kwento. Noong unang panahon, habang masayang nagtatrabaho ang mga kumadrona sa barangay Pinaglabanan, isang di matukoy na virus ang nakapasok sa kanilang bayan. Nagdala ito ng sakit sa maraming tao, nabalot ng pangamba at pagkabagabag ang kanilang dating masiglang pamayanan. Nawala ang saya at sigla ng bayan. Maraming nakakulong sa kanilang mga tahanan dahil sa takot lumabas. May mga nalugi ring negosyo. At higit sa lahat, may mga nanay na natakot ng husto para sa kapakanan at kalusugan ng kanilang mga anak. Kaya naman, di nag-atubili ang mga komadrona. Nagpursige sila at mas ginalingan pa ang laban. Di nila hinayaang matangay ng virus na ito ang kinabukasan. Di kalaunan ay natalo ang nasabing virus. Unti-unting bumalik ang sigla, buhay at laban sa kanilang munting bayan. Kaya dito ay magdiriwang sila. Welcome to Liwanag sa Laban! Humandang makinig, matuto at mamangha sa dala nating kwento. Isang gabing may laban sa inyo mga kasangga. Kahit hindi po tayo magkakasama ng pisikal ngayong gabi, ramdam na ramdam po namin ang inyong liwanag in our virtual gathering tonight. Because even in the darkest of times, kayong aming mga kasangga ang nagbibigay ng inspirasyon at ng pag-asa sa amin pong lahat. And I am truly honored to be your host for this evening. My name is Iko Sala at your service. Marami akong bit-bit na kwento para sa inyo at syempre lahat ito ay may kasamang aral na may matututunan. O diba? This won't be our usual laban program mga kasangga because we wanted this to be more engaging and memorable for all of you and for all of us. Kaya tonight is the best time para mas lumiwanag ang inyong mga galing dito sa ating laban. Kaya humanda na mga kasangga. Welcome to Liwanag sa Laban! Imagine yourselves in your favorite kwentong laban, and we will immerse you into this virtual world. I'll make sure that after this, your knowledge and talents will glow brighter than ever before. Dahil for sure, mas marami at may mga bago tayong matututunan lahat. But before we proceed to that, we have a special guest na gusto kayong kamustahin. To give us some updates and news, let's call on the Medical Director of Wyatt Philippines, ladies and gentlemen, Dr. Bernadette Benitez. Isang gabing may laban, mga kasangga. Thank you so much for spending your precious time with us here. And don't worry, we will make sure it will be worthwhile. I know every one of us are having a hard time dahil sa sitwasyon na kinalalagyan natin ngayon. But because we embody the laban spirit, talagang wala tayong aatrasang laban. Kaya kahit magkakalayo ay nagawa natin ng paraan para i-celebrate ulit this year ang International Year of the Midwives and Nurses. Back to back ang inyong taon, our dear midwives, who recognizes the light that you give to your communities, and we at Wyatt continue to honor and praise you for all your contributions. Kaya naman, we prepare this event especially for you.
We will equip you with new knowledge and experience at mga kwentong siksik sa kaalaman na tiyak na kapupulutan ninyo ng aral. Kaya mga kasangga, let us be ready. Sama-sama nating paliliwanagin ang laban. Thank you so much, Dr. Benitez, for that. Mukhang mas na-excite ang ating mga kasangga dahil sa narinig nilang kwento. So let's go straight now to our main stories of tonight. Stories, yes mga kasangga, dahil kagaya ng ating mga paboritong kwento ng buhay, syempre lagi tayong may kapupulutang aral. And we have prepared 2 scientific talks just for each and every one of you. And for our first lecture, ito ay pinamagatang ang laban sa malnutrisyon sa gitna ng pandemya. Very current yan, na ibabahagi po sa atin ng ating dalawang magkakwento ngayong gabing ito. Para simulan na itong unang labang kwento, we have an expert in food science and nutrition, Country Vice Chairman of the International Life Sciences Institute here in the Philippines, and Wyeth Associate Director, Ms. Mary Jude Icasiano. At kasama niya ay ang Vice President naman of Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines, the Chair of Immunization Committee of Philippine Pediatric Society, and the Training Officer of the Infectious Disease Section of Philippine Children's Medical Center. Walang iba kundi si Dr. Fatima Jimenez. Dalawang eksperto ang magkikwento sa atin ngayong gabi. So, Dr. Timmy and Ms. Jong, it's your time to shine at magbigay liwanag through your story. Ito ang laban sa malnutrisyon sa gitna ng pandemya. Magandang araw sa inyong lahat. Ito ay isang araw na may laban at excited na ako dahil ang topic natin today is malnutrisyon sa gitna ng pandemya. Kasama ko to share the excitement is Miss Jong. So Miss Jong, kamusta na? Excited ka na ba katulad ko? Yes, Dr. Timmy, excited din rin ako sa ating kwentuhan. And hello mga kasangga, magandang araw sa inyong lahat. At tama ka, Dr. Timmy, hindi lamang ito magiging siksik sa kaalaman, may kasama rin itong mga kwento sa totoong buhay, laban at syempre nutrisyon. Ay, anako, very, very excited na ako, Miss Jong. So mga kasangga, if you have comments, if you have questions, just type it in the chat box. So Miss Jong, ready na ba tayo? Doktora, handa na ako sa laban. Sabihin na natin kung tungkol saan ba itong ibabahagi natin sa kanila. Ito ang laban sa malnutrisyon sa gitna ng pandemya. So for our learning objectives today, si Ms. Jong and I want to keep it real. So we will present you the global burden of nutrition and where we stand. We will highlight the causal framework of maternal and child undernutrition and the vicious cycle, the intimate relationship of nutrition and infection. And we will assess the available nutrition and vaccination programs para makita natin what we can do. And lastly, to provide targeted solutions with midwives as key stakeholders. So mga kasangga, kayo yon. So ito yung isang snapshot ng global burden of malnutrition. Alam mo, it's really an interplay of social and political willpower because ang daming injustices sa ating system, So we're talking about our food and health systems. Alam nyo ba, nakakaiyak man, globally, 1 in 9 people is hungry or undernourished. 1 in 3 people is either overweight or what you call obese. So ito yung tinatawag mo na double burden of malnutrition. So ito isa pang masakit, Poor diets and resulting malnutrition are not simply a matter of personal choices. Ang masakit dito talaga is most people, lalo na highlight ng pandemya, do not have access or cannot access or afford a really healthy diet or quality nutrition care.
So, alam ko, nakikita nyo sa mga paligid nyo, no? Yung mga community pantries, people trying their best to come together to solve the global burden of malnutrition. So this is the time that we need to act, no? Lahat tayo, we are supreme stakeholders in solving malnutrition. So we have to overcome all these barriers that are holding back progress, no? Really, it has to stop. We really need to end malnutrition. Sa larangan ng malnutrisyon, okay, ang ating bansa, kilala na ang prevalent form of malnutrition really is stunting. Ano ba ang cause ng malnutrition? So you wouldn't believe it, but 85 Filipino kids die every day due to undernutrition. Siguro hindi to nadarama ng mga tao who can afford or have access to food, no? And globally, 4.5 billion is lost every year due to undernutrition. For us, no, nakikita niyo itong mga batang to, magkakaparehong ages yan, no? Pero these children are all under 5 and they are too short for their age. Kaya kilala ang Pilipinas for having very bad statistics with regard to stunting. Kaya because of this problem, no, a few years back, we already became part of this world movement wherein it was termed as scaling up nutrition. So our government is part of this. So there are really a lot of programs that we need to continue. We have to improve these programs because really the cost of malnutrition is too much, no? So ito, no, gusto ko ang mahingi ang tulong ni Miss Jong. Kasi Miss Jong, no, ang sakit na ng mga sinabi ko, these are the things that really, nakakaantig ng puso, no? Pag nakikita mo yung public health aspect nito, parang, okay, how far are we? How bad is it? No? So, Miss Jong, could you give me the statistics and the picture? Okay, so yes, Doktora, I agree with you. And malnutrition talaga may kaakibat na cost. In the numbers that you said kanina, 85 Filipinos die every day. Is that true? $4.5 billion. Imagine if we can improve our nutritional status. Itong cost na sinasabi ni Doktora mga kasangga, pwede actually nating ipandagdag sa ating mga government-initiated nutrition program to really improve the nutritional status of our vulnerable population, our infants and young children, and of course, our pregnant women. So allow me to share with you, Dr. Timmy, at ang ating mga kasangga, yung mga datos when it comes to the two very glaring forms of malnutrition that we have. Yung ating stunting, sinasabi nating too short for age, and yung ating underweight. Natatalo pa rin ang laban ng batang Pilipino pagdating sa stunting. We see here that we go beyond the 30% threshold. Noong 2018, ang datos natin, 36.6. Bumaba ito noong 2019 sa 30.9. But still, this is not considered significant, Dr. Timmy, because lumampas pa rin tayo sa tinatawag nating 30% threshold established by the WHO, and that still is a burden. Natatalo pa rin ang laban ng batang Pilipino with regard to another form of malnutrition, and that is underweight. So nakikita po natin sa slide natin ito, 20% yung threshold as established by WHO. Ang datos natin noong 2018 is 18.8. Halos walang pinagbago noong 2019 na 18.6. We are very, very close to the threshold, so still remains to be a burden, to be a public health concern. But of course, ang pinaka-problematic dito, mga kasangga, and yes, Dr. Timmy, is stunting pa rin. The problem on malnutrition, specifically undernutrition, will really depend on how secure the population is when it comes to food. Kasi food nga, equivalent yan to nutrition. If we have adequate food, then guaranteed we can at least say that we have a good nutritional status.
So mga kasangga, I'd like to share with you the food security scenario. Pero unang-una, ano ba ang food security? Food security is defined here as the access. Ibig sabihin, kakayahan ng populasyon or ng populasyon, mga Pilipino, to adequate and nutrition food at all times. In 2018, medyo sumablay kasi from 60% food secure population, bumagsak po ito sa 50% and above na food insecure. So problema yan, mga kasangga. So the DOH, FNRI, o yung Food Nutrition Research Institute came up with a tool to assess or evaluate sino ba ang food secure, sino ba ang food insecure. They call it the Household Food Insecurity Access Scale. Ito po yung mga criteria, mga kasangga, Dr. Timmy, para malaman kung ang household o yung individual secure ba o food insecure. Una, nag-aalala sa makakain. Pangalawa, hindi makakain ang gustong pagkain. Pangatlo, kaunting uri lang ng pagkain ang nakakain. Lalo na sa pandemya, Dr. Timmy, ano ba yung ayuda ngayon? It is either and or lang, sardinas o instant noodles. And they don't have a choice. Pang-apat, hindi gusto ang kinakain. Uulitin natin, sa pandemya, ano ba yung laman ng ayuda? Bigas, kanin, sardinas, utang-utang na sila sa sardinas, but again, they don't have a choice, so they will eat that. Kasi lamang tiyan yon. Kaunti lamang ang kinakain because a family of 5, for example, will need to share one can of sardines, for example. Exaggerated ito, mga kasangga, but it can be a reality. Walang pagkain sa bahay. Pangpito, natutulog na kumakalam ang sikmura. Nako, talagang dumurugo ang puso ko dito, Dr. Timmy, if nababasa ko ito. And pangwalo, walang laman ang tiyan buong araw at gabi. So this criteria, any one of these, kahit isa lang, naka-tick yon, food insecure na po yung household o yung individual. Mga kasangga, mas pinalala pa ng pandemya ang food insecurity ng ating bansa. Notice March, April at the height of last year's pandemic, yung tinatawag nating ECQ, the criteria of worrying about food, hungry but did not eat, napakataas. Nakita natin na 6 out of 10 households or 6 out of 10 individuals really had at least one or more of these items that will qualify them for being food insecure. Of course, when we started opening up the economy, we started being lenient with the quarantine status. Medyo nag-improve naman po yung access to food insecurity. Mas lumala ang food insecurity sa mga kabahayan na may mga bata at buntis. So for pregnant women, 80.8 ang households with pregnant women were considered food insecure, and that is alarming. That is close to 9 out of 10 households with pregnant women were considered food insecure. Walang pagkain. For households who had children below 12 years, 7.5 households out of 10 were food insecure. I don't know what the data is or will be in 2021, pero ito po yung datos the whole of 2020 because this data that I am sharing with you, Dr. Timmy at mga kasangga, this was surveyed in October to November, I think, by the FNRI 2020. They actually called this the rapid assessment of nutritional status in the Philippines. So, talo at nakakalungkot yung ating sitwasyon nitong pandemya. Ms. Jong,
thank you for the data, no? Talagang when we talk about access, when we talk about the current situation, na talagang parang in your face na talagang madaming problema, no? And really, yung sinabi mo sa akin, no, very glaring was that, a lot of pregnant women, kaya ang daming buntis, no? Go without the proper nutrition, no? And as we very well know, no, teenage pregnancy, we're like the highest in Asia. Tapos mga bata, no? Isipin mo ang nanay, siyempre ang nutrisyon ng sanggol ay galing sa nanay. So I'd like to think that this doesn't go unnoticed, no? And I'm sure everybody naman wants to get on the same page na we need to solve, the problem. So yung first 1,000 days, no, we're very familiar with that, na-discuss din natin yan the past few years, yung kanyang importansya na ginawa na tong batas, no? Your RA 1148. So ang first 1,000 days, intensifying, and looking at the program, highlighting the importance of the first 1,000 days, yan ay naisabatas na. Nandun kayo nung tayo'y nag-umpisa with your MDGs or your millennial development goals. Ngayon, sustainable development goals na siya. No? So kung titignan to yung mga aspirations, no, and this is the Philippine Development Plan goal. Of course, this is the height of what we want to achieve, no? We need to reduce wasting among children under 5 years of age. We need to reduce stunting, no? Kilala tayo na bansa ng mga stunted, no, sa mga batang less than 5 years of age. And of course, no, we need to reduce micronutrient deficiencies and improve the situation with regard to being overweight or obese. So ito yung mga, you would say, lofty goals, no? At hindi lang naman ang Pilipinas dahil not one country is actually in step with the 10 goals to develop or fight malnutrition. So very konti lang, I think about 8 countries lang amongst, I think 194, ang nakaka-fulfill ng mga 4 na goals and above. So kung gusto natin i-fulfill tong goals na to, no, dapat bigyan natin ng importansya at i-target yung solutions to sa mga tao that will be affected by this, no? And as you saw from Ms. Jong's statistics, ang mga buntis, no? Ang daming buntis sa atin. Next, reduce low birth weight. That's already, that's intertwined to pregnancy na din, di ba? Early nutritional counsel, early follow-up, all these things are tied together. We have to encourage, kung kaya, no, exclusive breastfeeding. And of course, there's certain, ages wherein you have to introduce solid food. And that would be your complementary feeding. So of course, improved food intake. So what are the things that we need to address? No? So the foundation of be able to achieve these lofty goals. I say lofty kasi talaga ngayon parang we feel that it's not, reachable. Is that we need to enable each and every one, of those involved. And that includes you, my dear midwives. No? So we have to have enabling programs. We have to have what we call nutrition supportive programs, nutrition specific programs, and nutrition sensitive programs. So Ms. Jong, ito po ay isang expertise na ilalaan ko sa inyo because, this is your area of specialties. So yes, Dr. Timmy, I would like to take off from the SDGs that you were discussing a while ago. So meron po ang Pilipinas na tinatawag na PPAN. I'm sure mga kasangga, pamilyar kayo sa PPAN o yung tinatawag nating Philippine Plan of Action. Ito yung kasagutan para sa ating Philippine Development Plan and also tugon sa World Health Assembly goals that we need. So Dr. Timmy was discussing about nutrition-specific programs, nutrition-sensitive programs. So actually, mga kasangga, I want to share with you the Philippine Plan of Action for Nutrition, which is actually the nutrition framework of the Philippines. There are 12
programs, yung tinatawag ng 12 programa ng PPAN. They divided into 3 actually. We have 8 nutrition-specific programs. Itong mga programang ito, mga kasangga, para tugunan yung tinatawag nating immediate causes of malnutrition. So you have programs that are involved in infant and young child feeding. Merong programang integrated management for acute malnutrition. Ito yung mga wasted children. National Dietary Supplementation Program, yung tawag nating National Nutrition Promotion Program for Behavior Change. And then meron tayong micronutrient supplementation to address hidden hunger na tinatawag natin. Dahil sa kakulangan sa mga nutrients like iron, for example, zinc, for example, vitamin A. So we also have the mandatory food fortification program under the PPAN program, wherein foods, specifically processed foods like noodles, biscuits, refined rice, for example, pati mga mantika are mandated to fortify their products with the at-risk micronutrients like vitamin A, iron, iodine. Okay? Then we have nutrition emergencies, and kahit nasabihin nating overweight and obesity, malnutrition index pa rin yan. So the PPAN has also come up with a program that will address overweight and obesity through the Overweight and Obesity Management and Prevention Program, because ang sobrang katabaan ay isa ding form of malnutrition. So sabi nga natin, mga kasangga, we have 12 PPAN programs. I already discussed the nutrition-specific program. Meron din silang programa for nutrition-sensitive program. So ano ba itong nutrition-sensitive program? This is a program that is designed to address underlying causes of malnutrition through projects. For example, merong programa to increase income of household or of households, but it becomes nutrition sensitive if the households have pregnant women as members or malnourished below 5-year-old na member. So it becomes a nutrition sensitive program. And the last type of the bucket are your enabling programs like mobilization on LGUs for nutritional outcomes. So dyan po kayo kailangan mga kasangga, because majority of you take part in LGU activities. So you are a very important player sa programang ito. Then we have policy development for food and nutrition, and of course, strengthened management support so that the Philippine Plan of Action is really, or will be able to produce what we call successful programs indeed. So Ms. Jong, thank you for that, no? Nakaka-comfort naman, no? Na we have directed programs towards it. And I agree with you. The midwives actually are the primary healthcare providers, no? And giving of primary prevention is one thing that you midwives as frontliners can do. So, Ms. Jong, could you just probably review us? I'm sure ang midwives natin, alam na to, no? Yung ating sasabihin sa kanila, pero could you share some more and probably just, re-intensify kung ano yung kailangan nating gawin as frontliners? Thank you very much for that, Dr. Timmy. So ano ba ang pwede nating gawin as frontliners? So how do we invest in the first 1,000 days? You and I, mga kasangga, Dr. Timmy, the first 1,000 days is where we are most relevant in. Dahil ito yung expertise natin. You, Dr. Timmy, as a pediatrician, you take care of children. Mga kasangga natin, pinangangalagaan ninyo mga buntis at mga bata, and my strong advocacy for food and nutrition. So please allow me to go through one by one the first 1,000 days and ano ba yung pwede nating gawain.
So bigyan natin ng laban ang first 1,000 days of life ng batang Pilipino. Umpisahan natin sa first 270 days of life o yung ipinagbubuntis pa natin ang ating mga anak. So ano ba yung kailangan? Maintain a normal weight prior to pregnancy. Have a healthy weight gain throughout pregnancy. Okay. Eat nutrition and balanced diet. Have at least 4 prenatal checkups. Take folic acid supplements for 180 days to prevent anemia and of course to prevent NTDs o yung tinatawag nating neural tube defects, and use iodized salt in food preparation. Ipagpatuloy pa rin natin ang laban during the first 1,000 days of life ng batang Pilipino. Yung susunod naman na 180 days, yung tinatawag nating 0 to 5 months or baby's birth until around 5 months of age. So ano pa yung kailangan nating gawain mga kasangga? Initiate breastfeeding within an hour after birth. Allow our infants to undergo yung tinatawag nating newborn screening. Practice exclusive breastfeeding in the first 6 months of life. Kailangan pong magkaroon ng postnatal check-ups. Kayo po, mother and child. And of course, napaka-importante rin po na irregularly monitor yung weight and height ng ating mga infants. So ito yung huling stretch of the first 1,000 days of life, yung tinatawag nating 550 days o 6 to 23 months. So during toddler years, a child is ready for semi-solid foods. So ano dapat ang gagawin natin mga kasangga? At the 6th month, give appropriate complementary foods while continuing breastfeeding up to 2 years and beyond. Visit your nearest health center for the child's regular checkup and including vitamin A supplementation and of course immunization. So the child should consume at least 4 or more of the 7 food groups at least 3 times a day, kasama na yung merienda, and facilitate social behavior and development among our young children. So, Ms. Jong, thank you very much for highlighting the importance of nutrition in the first 1,000 days. And we all know that it's intimately related. Having good nutrition actually prevents infection. Kasi alam natin, pag undernourished ang isang tao, there is a decrease in immune function, both your innate and acquired immunity. Therefore, because of that, kung undernourished ka, you are more susceptible to getting an infection. And once you get infected, even absorption of food, okay, because there is some alteration sa pag-absorb, there is some form of mucosal injury, kahit na kumain ka, hindi na kukuha, okay, yung essential nutrients, because nga there is impairment in absorption. And because of that, it becomes a vicious cycle. So you really have to address nutrition in order to be able to prevent infection, because once you're infected and you're still undernourished, that becomes a very vicious cycle. And we are really into the preventive aspect, di ba? Primary prevention talaga ang importansya. Now more than ever, okay, in this pandemic, we cannot afford to have other vaccine preventable diseases, no? So to keep our children healthy, our teenage, I'm sorry why I said teenage dahil like sabi ko sa inyo, mataas ang teenage pregnancy sa ating bansa, no? For our pregnant women, okay? Kailangan din silang mabakunahan. Alam nyo na parte yan ng programa. Now, for their children, ito ang isang serbisyo ng gobyerno na walang cost, no? This is really service because the vaccines are given for free. This is at no cost. So ano lang kailangan nating gawin? Kailangan nating gawin, mag-adhere lang dun sa schedule. Sumunod sa schedule at buuin ang mga bakunang kinakailangan. And I'm very sure na well-versed kayo dito ang pagbigay ng BCG,
hepatitis B at birth, ang ating pentavalent, ang 3 doses of oral polio vaccine. Kasama nito ang 1 dose ng ating inactivated polio at 3.5 months of age, ang pneumococcal vaccine na 3 doses, at ang measles, mumps, and rubella na binibigay at 9 months and 12 months of age. No? So sa ating mga local government units, pag ito ay nabuo, so yun ang fully immunized child, pag lahat ng bakuna sa LGU, okay, in the first year of life, is completed. However, may iba pang mga bakuna na rekomendado din. No? Ito ay nakalakip sa ating childhood immunization schedule or itong kalendaryo. At itong mga bakunang ito ay available sa private sector. But this is also a dream of ours that eventually lahat ng mga bakunang ito ay may provide. Okay? This would be provided in our local government units para maibsan naman, okay, ang pwedeng idulot na mga sakit, okay, ng mga vaccine preventable diseases katulad ng hepatitis A, no? At kailangan mo din ng boosters ng ating mga 5-in-1. So, I'm going into the end of this discussion with Ms. Jong, pero I think ang kailangan natin ngayon when everything seems very negative, no? Because sino ba nga naman ang hindi madidismaya? Mahirap ang buhay, that's one, no? Pero hindi pwede kasing doon lang tayo at sabihin mahirap ang buhay, no? Dahil you and I need to lift each other up. We need to get inspired once more. And I'd like to say, you, the midwives, are really the primary frontliners. Lagi kong sinasabi yan because you're the very first one that the people meet in the community. And sa dami ng hawak nyo ng preventive health services, I'd like to reiterate the fact that you are very, very essential. So, ito ay galing sa isang paper, no, ng isang kaibigan, si Dr. Sumpayco. Nag-comment sila about ano bang pwede nating gawin, okay, yung mga primary health caregivers. Hindi lang yung mga primary care physicians, no, because we know that primary care physicians, okay, in the LGUs have a very strong voice. So, ano bang pwedeng gawin, okay? And for those local government units without physicians, no? We have nurses, we have our midwives. So pwede tayong tumulong to target and tailor, okay? Tayo ang may alam. Ano ba yung mga measures, okay? Ano yung mga policies na pwede nating i-address at i-implement para dun sa ating komunidad, no? We also have to do our part in trying to help. Okay, it's very difficult to identify, no, foods that are nutritious, no? Kailangan natin ang tulong ng ating mga nutritionists, kailangan din natin the cost of it, you know, and the logistics of it, no? Dapat talaga maganda sabihin pero, you know, it's easy, it's nice to hear, but sometimes it's very difficult, no? Especially when you don't have logistics, when you don't have the budget to be able to find in adequate supply, nutritious and affordable food, because that's very important. No, without turning off your donors, right? Like what Miss Jong was saying, yung nakukuha ng mga pamilya as part of the government's program, okay, I'll be very blunt about it, okay? These are not calorie dense. Okay, like she was saying, di ba, we have rice o may carbo dyan. Pero itong sardinas, okay, kasi yun lang ang makakaya, mataas din ang sodium content ng sardinas, but then we have to feed people, di ba? That's why yung content tsaka yung components ng dapat na binibigay, dapat tinitignan din natin. Okay, easier said than done. And I think ang mas masakit dyan, kahit na may nutritious at affordable food ka na ibibigay, you also have to take into account how many people are going to partake of that particular donation, no? I'll be very blunt about it, no? Ayuda ang tawag dyan. Pero, bagamat na madami tayong challenges, these are the things that we need to
remember, no, we have to do our part. We have to do our part because tayo ang unang nakikita at nakakasangga ng mga tao sa komunidad. And as a source of inspiration, I just like to reiterate that you and I matter because we are part of this health system. So let's do good at our job, okay? Let's be inspired to carry out all the responsibilities that our job entails, okay? We need to lift each other up. I'd like to call back Miss Jong. Miss Jong, some last words from you for our kasangga. Salamat, Dr. Timmy. Sabi mo nga, kwento ito na hindi lamang kinapupulutan ng aral, kundi kwento rin ng paghamon sa atin para mas mabigyan natin ng laban ng katawan ang nanay at mga bata sa ating komunidad. Ito ay isang kabanata lang natin sa ating laban. Doktora, mga kasangga, hindi tayo dapat magpapatalo. That is so true. Basta isa puso at isagawa natin ang laban nating ito. Maraming salamat po muli. Thank you, Miss Jong. Ayan, hindi tayo magpapatalo sa laban. We've got that from two of our experts. Maraming salamat po sa inyong mga kwento tungkol sa malnutrition, Doc Timmy, and of course, Miss Jong Icasiano. You have enlightened our minds, pati ang aming mga puso na rin po, syempre. Pero gusto pa po sana naming sulitin ang oras kasama po kayong dalawa. Kaya naman mga kasangga, this is a very special opportunity for each and everyone na makapagtanong, syempre, sa ating dalawang eksperto. Dahil oras na para sa Laban ng Tanungan! Ayan, I'm sure napakarami po nating napulot sa ikunento ng ating dalawang eksperto. Kaya naman, if you have more things you want to ask o meron po kayong gustong ikonsulta or advice na gustong hingin from Doc Timmy and Miss Jong, let us know in the comment section para masagot na nila yan. Okay. So, once again, kasama natin si Doc Timmy and si Miss Jong. Kamusta po kayong dalawa, ma'am? Nagagandahang mga eksperto natin ngayong gabi. Ayan, they are very handa. Handa na po ba, Miss Jong, sa mga tanong ng ating mga kasangga? Magandang gabi, mga kasangga. Dr. Timmy, once again, magandang gabi. And Iko. Alright, si Doc Timmy, siguradong handang-handa na rin. Magandang gabi, Iko. Ayan, hello po sa inyong dalawa. Ito na, hindi na natin patatagalin pa. We have our first question of the night. Itong tanong na ito ay ibibigay natin kay Miss Jong. The question is, sa mga pamilyang nahihirapan financially dahil sa kasalukuyang pandemya, pwede po bang humingi ng mga halimbawa ng mga murang alternatibo para maging sapat ang nutrisyon? Very current po ito. Halimbawa, ano ang maaaring katumbas ng karne na mahal ngayon o prutas kung hindi ito maa-afford ng ating pamilya? Miss Jong, ano pong masasabi niyo sa tanong na yan? Yes, Iko. Salamat sa katanungang ito, kung sino man ang ating kasangga na nagbigay ng katanungang ito. And I would like to agree with you, Iko. Lahat, mahirap talaga ang buhay ngayon. Mahal ang pagkain, lalo na ang baboy, di ba? Meron tayong malaking issue sa ating baboy. And from my end, I can suggest na para naman magkaroon pa rin ng nutritious food intake ang ating mga kabahayan, ang ating mga, especially our infants, young children, and pregnant women, we can replace karne by means of giving eggs. Ang egg, kompleto, maganda ang protein quality of egg, no? And it can take the place very well for any flesh meat because egg actually has a very good protein quality index, yung tinatawag nating protein energy efficiency. And then for fruits, although kailangan talaga ding lagyan ng prutas yung ating araw-araw na kinakain, for a less expensive but equally nutritious fruit source, I can recommend dalang pita, tinatawag nating native oranges. Ngayong summer, it's abundant and it's cheap. So that can be a good
replacement for the more expensive nutritious foods. And maybe yung ating itlog, pwede nating parisan ng lugaw. Sabi nga, lugaw is essential. So lugaw and egg can actually provide you a complete meal already because it will provide all the essential macro and micronutrients in one dish. Naman. Very well said, Miss Jong. Talaga namang napapanahon yung mga advice na yan. O ito, punta na tayo sa ating second question para makarami tayo for tonight. This is our second question. Ang tanong, nalaman ko po na ang bakuna ay mahalagang paraan upang makaiwas sa sakit. Pero sa mga kabahayan na maliit o makipot kung saan hindi posible ang maghiwa-hiwalay, ano po ba ang iba pang mabisang paraan upang mabawasan ang risk ng pagkakasakit or paghahawaan? We'll give this question to Dr. Timmy. Doc? Thank you very much, Iko. No? May pagka mahaba ang aking magiging sagot dito. First of all, I'm very glad na sinabi mo na ang bakuna ay essential. Yes, bakit? No? Hindi lahat ng sakit ay vaccine preventable. Pero the more important ones, no, katulad ng measles, no, ng diphtheria, ng pertussis, tetanus, we have that in our local government units, okay? If you get vaccinated, maganda to dahil hindi ka lang protektado, pero dahil pinoprotekta mo din ang iyong community. So you protect your neighbor, not just your family, but your neighbor and your whole community as well. So that's the benefit of getting vaccinated, no? Now, nutrition is key, no? Ang maganda dito, no, we have Miss Jong at nakikinig ako sa unang sagot, no, unang katanungan kanina kasi pati ako, no, I wanted to know what is the minimum, okay, the minimum that you can have to get complete nutrition, at ang sinabi niya ay itlog at lugaw. And you know that nutrition nakatahiyan sa infection. So if you're well nourished, then you are not susceptible to infection. Third, alam mo, alam ko yung saan ka nang gagaling when you say, okay, how can you contain infection kung maliit ang aming kabahayan? I just like to tell you, no, na pag nagkakaroon ka ng mga bakunang ito, no, then you protect yourself. Hindi mo din natransmit yung infection na ito kahit maliit ang bahay mo. But, of course, you also have to remember, no, lalo na tong pandemya, ano bang sinasabi sa inyo? Hygiene, no? Wash your hands, cover your cough, 'di ba? And maintain a certain distance. Now, that would be very difficult kung maliit nga ang bahay mo. But, if you get vaccinated, you're well-nourished, okay? And you get to adhere to the minimum hygiene standards, which is, pinaka-importante dyan is washing your hands. Then, ito ang mga elemento, or these are some of the things that you can do, okay, to be able to protect your children in your community. So, Iko, sorry, ang haba ng sinagot ko, pero I hope that answered our kasanggas question. Ay, okay na okay lang po yan, Dr. Timmy. Alam niyo po, marami sa ating mga kasangga ay tinitingala ng ating mga kababayan when it comes to getting some hope, di ba? Pagdating sa mga bagay na ito, nutrition, vaccination, all of these things. Alright, so magdako na tayo sa ating third question of the night. The question is, kapag po ba nabakunahan na ang bata ay siguradong hindi na sila dadapuan ng sakit? Halimbawa, kung napabakunahan na ba ng measles or chickenpox, hindi na ba sila magkakaroon nito? I think we'll give this question once again to Dr. Timmy. Doc? Thank you, Iko, no? As you well know, no, ang ating measles coverage was very low, no? And we had our SIA, of which you were part, no? So we got to cover more children, no? We caught up, no, by giving the measles, no? I just like to say that we also have to tell, no, everyone that no vaccine is 100% effective. However, if you do get these vaccines, okay, make sure na kompleto yung required number of doses. Like your measles, mumps, and rubella, dalawa yan. Your chickenpox, okay, dalawa yan. Okay, in your lifetime.
So if you get to do that, you are less susceptible to acquiring the disease, no? And if ever magkulang ang bakuna mo, kailangan mong kompletuhin so that it will afford the needed protection. So I hope that answers your question, no? Ang nakikita ko ngayon based on the data of DOH, no, there has been a decrease in the number of measles cases. Kasi a few years back, nakita nyo, kaya tayo nagsisiya was sobrang taas. No? I'd like to say na probably, and I'd like to believe that one of the factors na nag-contribute to the decrease in the measles cases or the numbers nitong last 3 months was one. I'm sure itong last 2 years natin nagbabakuna tayo ng measles has helped. Right? And of course, yung ECQ, so there's, less transmission dahil not a lot of people go out. So, yun po ang aking masasabi, no? Vaccines are very important, no? They save lives. No, hindi lang ang life ng anak nyo, pero ang life ng pamilya nyo at life ng community. Very well said, Dr. Timmy. Ako, ibabalik ko lang po kay Miss Jong. Miss Jong, may question po ako sa inyo. Dahil kanina nga po nakita ko sa inyo pong presentation, it seems that nutrition means immunity and immunity means laban ng katawan. At nakita ko rin po doon na isa sa mga bagay na pwede nating i-push yung mga nutrition programs ng ating kasangga. And it seems right now, yung mga community pantry, yan yung mga nagiging isang paraan upang makatulong sa ating po mga kababayan. Ano pa po ba kung ako po ay magpupunta at mag-decide pumunta sa isang community pantry? Ano pa po ba yung mga ibang bagay na pwede kong i-contribute bilang mamamayan or bilang kasangga na rin po? Miss Jong? Would you mean, Iko, kung ano pwedeng food items? Ano pa po ang pwedeng dalhin bukod sa sardinas at noodles? Oo. Nakakatuwa naman because the food pantry started out with farmers contributing or giving contributing to their produce. So if you notice the food pantries that have mushroomed throughout the Philippines, madami ang gulay. Nakikita ko sa mga Facebook yung mga upo, no, yung mga ampalaya, mga talong, and these are very nutritious food items that will help strengthen the immune system of the individuals because these food items, the fruits and vegetables, and of course the eggs, no, nakikita natin, popular item ito sa food pantry, will contribute to making sure that all the important panlaban sa katawan, panlaban sa immunity will be provided to our population who are really in dire need for nutritious and healthy foods. And I am glad that the good thing is, although meron namang mga nagko-contribute ng sardines, ng bigas, pero the community pantries, as I have observed these days, are more balanced in terms of food items. And I also observed that these are items that are representations, no, na tinatawag nating food groups. Right. Karne, gulay, prutas, gatas, itlog. At yung tinatawag nating grains and tubers. Ayan, mula sa ating expert na nutritionist. Siyempre, I'm sure mag-agree si Dr. Timmy na kailangan pa rin mag-ingat kapag po kayo ay pupunta sa community pantry or tutulong din po. Siyempre, kailangan social distancing pa rin tayo sa mga yan. Alright, I think that has all the time that we have for tonight. We have another question? Okay, we have a question right here mula po sa isa sa ating mga kasangga na nanonood ngayon. Nandito po si Mark Darwin Ragojos. Ang kanya pong tanong, repeatedly mentioned by Ms. Jong Icasiano that there is an increased incidence of food insecurity among pregnant women. Why is it that there is an increased number of babies which are LGA and some are macrosomic? Thank you very much. Large for gestational age and macrosomic. Well, Sir Mark, I can attribute this to a very high caloric diet. Okay? So it doesn't mean na pag high calories, it's already healthy. It will really depend kung saan galing yung calories. Of course, the body needs calories, but for example, yung inyong diet, puro kanin lang. Okay?
So naturally, it will increase. Remember, carbohydrates can increase the weight gain during pregnancy. And this will also result, therefore, to LGA and macrosomic, which are not healthy. Remember, one of the things that we have to observe during the first 270 days of life, maintain healthy weight gain. And pag meron tayong LGA or large for gestational age babies or macrosomic babies, that means that yung pregnant women natin are gaining or eating foods that promote weight gain, but it is not the healthy type of food. And we also define food security as the ability to access nutritious foods quantitatively and qualitatively. I hope I answered your question, Sir Mark. Yun po, maraming salamat, Ms. Jong. We've got more questions coming in. Here is our next question. Ang tanong po mula kay Maria Jeneline Antolihao Bolito, what is the best meal with high nutrients to advise to a pregnant woman with low economic income? Medyo napag-usapan na natin ito, no? Pero Ms. Jong, or of course si Dr. Timmy can also pitch in. Ms. Jong, we'll start with you. Okay. So I've always been lecturing and sharing with you yung tinatawag nating 7 food groups. Pag sinabi nating 7 food groups, it doesn't necessarily mean na pag medyo low yung income mo, you cannot anymore access to the 7 food groups. The 7 food groups offer you a variety of types of meals or food items. For example, sa grains. Example niyan, bigas o yung tinatawag nating tubers. So kamote is not very expensive. It can be a very good source of carbohydrates. For your protein, a very good source of complete proteins are your eggs. And I am sure there are a lot of backyard opportunities wherein fruits and vegetables can be provided. Another source will be milk, although it can be quite pricey. But we hope that our pregnant women can have access to affordable maternal or prenatal milk. So ang pinaka-gist nito, Echo and Dr. Timmy, if I may also seek your thoughts, is that we can be able to provide all the essential nutrients or the healthy nutrition for our pregnant women, provided we strive to have in our diet or in our daily food intake at least one representation from the 7 food groups. And I would like to reiterate what the 7 food groups are. These are your grains and tubers, your vitamin A rich fruits and vegetables, your other fruits and vegetables, your dairy sources, your eggs, your legumes, so yung tinatawag natin mga buto-buto, munggo is an example, and of course, your flesh meats. And importante sa first 270 days and of course sa first 1,000 days ng ating mga babies. We have our last question of tonight right here. That question is, mula kay Lynn Lagitao Caseñas, ano ba ang pwedeng gawin sa first year or 1 year up na bata po na hindi kumakain ng any solid food? Milk only is the source of his food. Alright, so siguro si Dr. Timmy can pitch in for this one and we'll ask Ms. Jong later on. Dr. Timmy? Alright. Okay. Nako, bigla akong kinabahan, no? Because I've got a very good nutritionist with me. So, Go ahead. I will just share with you a little bit. I will share a little bit with what I do. Okay, what I do in my pediatric practice, no? So, okay, isipin nyo na kayo ang primary source kung ano ang kakainin ng bata. You decide for the child, right? So, anong gagawin mo, no? Ang sabi, I remember this lecture, no? Even if a child refuses, like yung veggies, no? Even if a child refuses daw 7 times, ulit-ulitin mo yan. Ulit-ulitin mo yan, no? And eventually, the child will be able to, somehow
imbibe na kailangan niya itong kainan, lalo na kung hindi ito, you keep giving it and you yourself are eating it. No? So there's a sense of, okay, you just keep on trying until the child eats, no? Yung nakikita niyo yung mga, anak, kumain ka naman, let me tell you, no? Ang mga bata magugutom talaga. Magugutom yan. So they will be forced. I don't like to say the word forced, but they will need to eat, no? So ikaw ang source niyan. So kung magbibigay ka at you're gonna be less strict and you give in to your child at sabihin, ako kawawa naman baka magutom mamatay. Let me tell you, ang bata hindi mamamatay sa gutom, no? So kailangan you have to give the right kind of food. Huwag kang pabubuli. Kasi siyempre, ang knee-jerk reaction mo, hoy, kumain, bigyan ko na lang ng milk. No? So that's the reason why the kid just, alam niya kasi na you're not forcing the issue. So, what happens is, okay, you give in, you just give milk. Right? So that's one. Remember, a child is very exploratory, the different tastes and texture of food. Children learn that through you. Right? So, I guess dapat ang isa pang ginagawa ko din, I always tell the parent is, pag mealtime, you eat with your child. So there's a sense of community that, you're eating together. Okay? And that also gives a sense of security to the child, right? What you're eating. Remember, di ba? Saan ba natin natutunan yung like for food? No, usually it's from the ones who give us the food, which are our parents. No, so if you're giving them too much sugar because you yourself eat too much sugar, then that's going to be the diet of the child. No, so I think yun ang ma-share ko on my end because yung nutrition I'll give to Miss Jong. Pero yun yung dalawang ginagawa ko sa aking mga pasyente. I always tell the parents, huwag kayong matakot. Walang namamatay sa pag-miss ng 1 or 2. No, kakain din yan eventually. Kakain yan. So you have to offer them, right? It's small, frequent meals. Hindi naman dapat 3 meals a day lang eh. You can have small, frequent meals. So I don't know, Miss Jong, but that's what I do. Correct me if I'm wrong with what I'm doing. Actually, Doctor, I totally agree with you, Dr. Timmy. That is the way to go, lalo na pag 1-year-old. By this time, the child should already have a variety of food intake. And saan ba niya ito matututunan? Sa example ng nanay o ng caregiver. So sabi nga ni Dr. Timmy, whatever you eat, by 1-year-old kasi, full meal na ito mga batang ito. So whatever you eat, they will actually mirror it. So good example or good eating behavior napaka-importante o napaka-critical in order for the child to acquire various and different tastes and textures outside of milk. Remember mga kasangga, at 1-year-old, milk alone will not suffice or will not be able to meet the nutritional requirements of the child, and so it will not also meet his psychomotor ability. Dapat by this time, magaling na siya mag-chew. By this time, maganda na yung paglulunon niya. So this can only be addressed, mga kasangga, by giving him the right types of food that will provide a variety of flavor, a variety of textures para maging good ang kanyang tinatawag nating eating habits, and this will help him acquire healthy food and healthy eating habits. Yun. Wow, maraming salamat po for that, Miss Jong. I could not agree more. Sa 7 times na sinabi ni Dr. Timmy, I'm sure one of those times will be a positive experience and the child will learn how to eat well. Para naman may laban ng katawan. Alright, dapat hindi pa tatalo. Dapat di pa patalo, sabi nga ni Miss Jong. Well, once again, what an honor to have both of you right here in our show for tonight. Miss Jong, maraming salamat po. Thank you very much for your time tonight. At syempre, much, Iko. Thank you so much, ating mga kasangga. And thank you very much, Dr. Timmy. Alright, Dr. Timmy, maraming salamat po sa mga ibinahagi nyo ngayong gabi. Dr. Timmy. Ay, maraming salamat, Iko. And I have enjoyed
this talk with Miss Jong. Miss Jong, thank you very much. No, I learned a lot, no, about Me too. how to be very well nourished from you. 7 food groups, no, we have to remember that, and affordable, nutritious food, no, in the form of nakatatak sa ulo ko, the egg and the lugaw is a complete meal. And that Essential. is within reach. So maraming salamat, Miss Jong, and sa mga kasangga who took time to be with us today. Maraming salamat, Iko. Maraming salamat, Miss Jong. Pleasure to have both of you right here on our set. Maraming salamat. Palakpan natin ang ating dalawang eksperto. Yes, kahit kayo ay nasa inyong mga pamamahay, siguradong hatid sa kanila ang inyong pong appreciation. Siyempre, napakarami nating natutunan. So, thank you once again, Dr. Jimenez and Ms. Jong for shedding that light para sa dagdag kaalaman ng ating mga kasangga through your eye-opening stories and presentation right now. Okay, so we've just learned about stunting sa gitna ng pandemya at kung ano ba ang pwede natin gawin bilang mga kasangga. And now, we have another story to share with all of you. This upcoming story will help you develop your personal skills. Kaya tiyak na kapupulutan po ninyo ito ng aral. And there's no other storyteller na magbabahagi nito kundi ang ating next speaker for tonight. He started his professional voice acting career at age 16 after winning a voice acting competition and eventually became the voice of thousands of commercials, dubbed films, anime, telenovela, original animation, video games, and audiobooks, you name it. He has definitely done it all. He's the founder of the first voice acting school in the country and the CEO of Creative Voices Productions. He's a world-renowned Filipino voice director, voice coach, and influential speaker. An award-winning youth advocate, an author, and entrepreneur as well. The man behind 1,000 voices. Mga kasangga, let us all give a warm welcome to Mr. Pochola Gonzalez. Great day sa mapagpala at mapagpalayang araw sa inyong lahat, mga kasangga. Ako po si Pocholo de Leon Gonzalez, also known as the Voice Master of the Philippines. Ngayong araw na ito, tutulungan ko po kayong mag-guide kung paano pa mas maging effective communicator. Lalong-lalo na po bilang isang healthcare professional. I believe that great people can, C-A-N. Ibig sabihin, kaya nating mag-C, communicate. A, aspire o maghangad o magmithi. At N, nurture o mag-alaga. Yan ang tunay na dakilang kasangga. Bago po ang lahat, nais ko pong mag-share ng konting bagay tungkol po sa akin. Ako po isang voice artist, dubbing director, DJ, broadcaster, vlogger, live streamer, motivational speaker, speech and voice coach. And I'm also behind 1,000 voices na maraming anime, commercial, at share ko lang din po na ako po yung nasa likod ng libu-libong mga voice talents at dubbers na naririnig nyo sa iba't ibang palabas sa TV at radyo. Gusto ko rin pong ibahagi sa inyo na ang lola ko po ay isang midwife. Ang nagpaanak po sa nanay ko para lumabas po ako sa mundong ito at ang aking kapatid na babae, ang lola ko. Kaya po napakataas po ng respeto ko sa lahat ng mga kasangga dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ako mailuluwal sa mundong ito dahil sa bayan po namin sa probinsya ng Bataan noon ay wala pong hospital at karamihan po sa mga nanganganak ay sa mga midwives po umaasa. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Meron po akong kwento sa inyo. Ito po ang kwento ng batang may laban. Isang araw, dumalaw si Utoy at ang kanyang tatay sa kanyang Lola Loleng at Lolo Tasyo. Ha? Magandang araw po. Mano po, Lola Loleng at Lolo Tasyo. Mano po, Nay, Tay? Abay, kawang ka ng Diyos, Utoy. Abay, kamusta ka na ba? Ang cute na cute ko nga po. Ha? Okay naman po, Lolo Tasyo. Marami po akong ginagawa sa school ng mga sports activities po. Ay, kalain mo yun, ano, Tasyo? Parang kailan lang sanggol pa lamang itong batang ari. Ngayon halos magbibinata na. Oo nga po, Nay, Tay. Ang bilis talaga ng panahon. Salamat po sa inyo, Nanay. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po magiging masigla at malakas
ang apo ninyo. Simula po nung kayo ang maglabas sa kanya, nung siya'y ipinanganak. Ay, oo nga, anak. Buti na lang at nabantayan ko yung apo kong yan mula pa nung magbuntis hanggang sa manganak ang asawa mo. Ha? Lola, kayo po pala ang nagpaanak kay nanay? Ay, oo, apa. Ako nga. Doktor po ba kayo, Lola? Ay, hindi, apo. Isa akong midwife. Tama yun, apo. Si Lola mo ang naglabas sa iyo mula sa nanay mo. Ha? Ang galing naman po ng lola ko. At dahil dyan, sinunod namin ang payo ni nanay na maalagaan ka mula pa nung nasa tiyan ka ng nanay mo hanggang sa manganak siya. Tulad ng counseling sa pagbubuntis, pagbabago ng katawan, emotional at role changes, physical activities at labor, birth at parenting, pati tamang gatas na iinumin mo. Wow! Kaya pala isa akong batang masigla, batang may laban. Salamat po, Lola. Ayan. At yan po ang kwento ni Utoy, ang batang may laban. Palakpakan naman po dyan sa bahay. Ayan, alam ko, natutuwa po kayo, di ba? Naaalala nyo tuloy yung mga radio drama na pinapakinggan nyo po nung panahon na wala pa kayong TV at computer. Eh ngayon po, di ba? Internet na at napapanood nyo po kami ngayon sa inyong mga bahay. Alam niyo po ba na ang boses ng tao o human voice ang instrumentong lagi nating nilalaro? It's the world's most powerful sound, ang pinakamakapangyarihang tunog sa mundo at ang tanging tunog na maaaring pagsimula ng away at digmaan. Lalong-lalo na yung mga chismis, di ba? Yan ang pinagsisimula ng away. O ito rin ang tanging makakapagsabi ng mahal kita. I love you. Oy, kinilig. Pero alam niyo po, marami pa ring mga tao ang may karanasan na kapag sila ay nagsasalita, walang nakikinig sa kanila. Bakit kaya? Paano po ba tayo makakapagsalita o speak powerfully to make change in the world? Lalong-lalo na sa mga kasanggang tulad natin. Ayan. Sa aking talk ngayong gabing ito, I'm going to teach you 8 laban ways to improve communication skills instantly. Ayan, wow, instantly. Big word. Opo, madali lang po ito. Kahit na nakikipag-usap ka lang sa isang tao o sa isang grupo ng mga tao, ang importante po, you feel natural at confident. Lalong-lalo na po sa mga buntis at mga kapapanganak pa lamang. Alam niyo po, bilang voice artist, broadcaster, podcaster, influential speaker at career strategist, marami na po akong natulungang mga tao na matuto kung paano makipag-usap at makipagtalastasan sa iba't ibang larangan. Sa katunayan nga po, mga artista, CEO, even mga politician mula po vice president at iba pang mga matataas na tao sa lipunan, ang na-train ko na po na maging communicator at speaker. Sa linya po kasi ng aking trabaho na kung saan I work with media, broadcasting, training industry, corporate professionals, and help them to advance their career, a common topic of discussion is, alam niyo po kung ano? Communication. Tama po. Kung nahihirapan po kayo na sa pakikipag-usap o sa komunikasyon, ito po ay para po sa inyo. Naranasan niyo na ba na nasa isa kayong sitwasyon na kung saan nakikipag-usap ka sa mga tao. Tapos yung pakiramdam mo na hindi natural habang nakikipagkwentuhan ka. Tapos yung bang parang pilit ka. Na parang bang walang patutunguhan yung usapan ninyo. Tapos naranasan nyo na ba na mahirapang kunin ang interes at atensyon ng taong kausap nyo? At pakiramdam nyo na may mali yata sa inyo dahil sa paraan ng pakikipag-usap nyo po sa kanila. Sigurado po ako na karamihan sa inyo ay nakaranas na ng ganitong sitwasyon. Tulad sa mga networking event o paghahanap ng trabaho o kaya naman sa pakikipag-usap sa mga hindi natin kilala. At kakaiba ang ating mga nararamdaman. Parang hindi natural at wala kang nagagawang o nadidevelop na connection sa inyong usapan. Okay, for communication skills, ang mabisang pakikipag-usap po para sa akin ay ang pinakamahalagang life skills. Again,
Ito po ang pinakamahalagang life skills, yung marunong po kayong makipag-usap or communicating effectively. Ito po ang dahilan kaya natin na ipapasa ang mensahe at impormasyon sa ibang tao at maunawaan ang mga sinasabi sa atin. Kailangan mo lang namang obserbahan at panoorin yung isang sanggol na nakikinig ng mabuti sa kanyang ina, di ba? Usually, yung bata nakatutok lang sa nanay niya. Yung sabi ng nanay, "Uy, kumusta baby ko?" Sabi, "Mama, mama." Ayan, di ba? Nagagaya niya yung sinasabi ng kanyang nanay. At pilit po itong ginagaya yung tunog na ginagawa niya para maintindihan natin ng bata kung ano yung gustong sabihin ng nanay. Ganun po ka-importante ang kagustuhan natin na makapag-communicate. Mula pa po, bata pa lang tayo, no? Okay, ang communication, pakikipagtalastasan o pakikipag-usap is the act of transferring information from one place to another. Halimbawa, ng mga skills na ito ay ang non-verbal, thinking, listening, and speaking. Okay, medyo mahaba pong usapan yan. Pero mag-focus po tayo sa verbal communication. Sabihin nyo nga po, verbal communication. Ayan, tama po. Alam nyo ba na ang verbal communication skills are ranked first among job candidates must-have skills and qualities? According po yan sa 2018 survey ng National Association of Colleges and Employers or NACE. Ibig pong sabihin, kailangan natin talagang matutong magsalita upang magkaroon tayo ng maayos na buhay. Okay, the importance of good communication skills. Connecting increases your influence in every situation. Para po sa foundation ng aking ituturo, mga kasangga, gusto ko pong siguraduhin na mas lalo nyo pong maintindihan kung bakit ang pagkakaroon ng connection sa mga tao ay napaka-mahalaga. The number one criteria for advancement and promotion for professionals is an ability to communicate effectively. At yun po ang totoo. Alam nyo, naniniwala po kasi ako na ang abilidad na kumonekta at mag-communicate o makipag-usap ay ang pinakamahalagang skill at number one criteria para maging matagumpay sa pamilya, sa buhay may asawa, sa inyong anak, sa inyong kaibigan, sa trabaho, sa negosyo rin po, at sa inyong komunidad. Lalong-lalo na kayong mga kasangga sa mga pamilyang tinutulungan natin. Ayan, kung may abilidad tayong kumonekta sa mga tao, if you can communicate and connect, sigurado pong magiging advantage po tayo kumpara sa mga taong hindi marunong makipag-usap at kumonekta sa ibang tao at siguradong makukuha natin ang mga bagay na nais nating ma-accomplish. Ngayon po, tuturuan ko po kayo ngayon ng mga 8 laban ways, mga kasangga, upang tunay kayong matulungan kung paano maging mahusay at ma-improve ang inyong communication skills instantly. Lalong-lalo na kapag ginagampanan natin ang ating mga gawain bilang mga kasangga. Okay, sino po dito ang gustong maging confident at maging mahusay sa pakikipag-usap? Yan. Ang mabisang pakikipag-usap lang talaga ang pinakamahalagang life skills na maaaring makuha ng kahit sino man tao. Mula sa personal, professional at social life, lalong-lalo na po sa trabaho. Okay, taas po ang kamay na mga gustong maging may laban sa epektibong usapan dito. Taas po ang kamay. Ayan. Sige, mga kasangga, simulan na natin at sana pagkatapos nyo makinig sa talk na ito ay maging may laban na kayong communicators. Okay? So simulan na po natin. Number 1, show respect and appreciation. Malayo ang mararating ng pagpapahalaga at respeto. Mas magiging bukas po ang mga tao sa pakikipag-usap sa inyo kung ipapakita ninyo ang pagpapahalaga at respeto sa kanilang mga ideya. Kahit na yung mga simpleng bagay na pagbanggit ng kanilang pangalan, halimbawa po, sasabihin nyo, may kausap kayo, alam niyo yung pangalan nila. Alam niyo po ba, Ma'am Christine, mas magiging masigla at may laban ang katawan ng anak ninyo kapag pinainom niyo po siya
ng tamang gatas. So, importante po talaga na maging magalang po tayo, marespeto at may malasakit po. Lalong-lalo na po sa oras ng ibang tao. Ayan. Number 2, listen actively. Kahit naman po sino ay gustong malaman kung sila ay pinapakinggan. Tama po ba? Sa halip na mag-focus po tayo sa pagbuo ng isasagot natin, mas mabuti po na makinig na lang muna tayo sa sinasabi ng kausap natin. Ayan. Ang taong kinakausap po natin, tandaan po natin, ang pinakamahalagang tao sa oras na kayo ay nag-uusap. Kahit po sa telepono, di ba? Mahilig po tayong may ibang ginagawa kahit na may kausap tayo sa telepono. Kung maaari po ay huwag tayong sumagot sa mga email o sa mga text o sa mga chat o gumawa ng ibang bagay habang may kausap po tayo. Alam nyo po, malalaman kasi ng kausap natin kung naka-focus po tayo sa kanila o hindi. At huwag po nating hatiin yung attention natin. Sino po ba yung ayaw maging priority at option lang? Wow, hugot. Anyway, number 3, ask question and paraphrase. Alam niyo po, hindi lang nakakatulong ang pagtatanong na maintindihan natin ang sinasabi ng kausap natin. Ito po ay nagpapahiwatig rin ng interes sa sinasabi at pinag-uusapan. Nagsisimula po kasi sa tanong ang lahat ng usapan at ito rin po ang nagbibigay ng signal na gusto nyo siyang makita, marinig, o maintindihan. Okay. At kung gusto nyo po talagang iparamdam na naintindihan nyo po sila, i-paraphrase nyo po yung sinasabi nila. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay ulitin kung anuman ang sinabi nila bago kayo mag-commit at magbigay ng sagot sa kung anuman yung pinag-uusapan ninyo. Alright. So number 4, make eye contact. Ayan, make eye contact. Mahalagang kumonekta kayo sa taong kausap ninyo. Ang eye contact o pagtingin sa mata ay kailangan kapag tayo ay nakikipag-usap. Kapag tayo ay nakatingin sa sahig ng ganito, ayan, isipin nyo, nakipag-usap ako sa inyo, nakaganyan ako. Diba? O kaya sa bintana, diba? Para bang pinapakita nating wala tayong pakialam sa sinasabi nila. O naboboard tayo, diba? Minsan ganun yung parang, sumasagot ka lang pero hindi mo naman naintindihan yung sinasabi nila. At hindi tayo interesado doon sa sinasabi at makinig doon sa kinakausap natin. Kapag po kasi may eye contact, ayan, kahit po sa mga internet na ganito, mahalaga po nakikipag-usap ka, direkta kang tumitingin sa lente o doon sa camera. Mas focus po tayo kapag tayo may eye contact at wala po itong distraction. Okay, number 5, pay attention to body language. Ayan, body language. Ba, may kumbaga para bang nagsasalita rin pala yung katawan natin, no? Alam niyo po, ang non-verbal at ang pagkilos ng alanganin ng katawan natin ay nagpapakita ng maraming kahulugan at hindi po natin yon napapansin. Ayan. Tandaan nyo na patuloy tayong nakikipag-communicate kahit na po wala tayong sinasabi o nababasa. Kaya po lagi nating siguraduhin na may open body language tayo kapag nakikipag-usap po tayo sa iba. Dapat po ay nakaharap tayo sa ating kausap. Bigyan natin lagi ng atensyon ang mga galaw natin at huwag nating i-cross ang ating mga braso. Kasi minsan pag nakikipag-usap kayo, parang ang siga ng dating natin. At minsan, may mga tao kasi nababastusan kapag ganun yung kaharap nila. Okay, number 6, be brief but specific. Ayan. Para po sa mga written at verbal communication, tulad po ng talk na ganito, practice being brief. Ayan. O maikli lang po dapat. Kasi marami pong tao, ang daming sinasabi, minsan hindi na natin naintindihan. At ano ba yung point nila sa dami ng sinabi nila? Ayan. Always remember po na dapat po direkta o specific at sapat po para maibigay natin ang saktong impormasyon para maunawaan at maintindihan ng kausap natin kung ano po ang gusto nating sabihin. Ayan. So, direct to the point. Kailangan lang natin talagang magsanay para po di tayo magulong magsalita o kaya naman masyadong mahaba o marami ang naibibigay nating impormasyon. Sa panahon po kasi na ngayon,
kailangan po mabilisan kasi maliit lang po at maiksi ang attention ng mga tao. Okay, number 7, put away devices. Ayan, kaya po wala akong cellphone ngayon dito, no? Ang hirap po kasi nakikipag-usap ka, talaga, kahit hindi mo naiintindihan sinasabi, sumasagot ka eh. Alam ko po lahat tayo guilty dito, di ba? Kahit po ako. Minsan, hindi lang natin namamalayan, pero hindi rin na maganda tignan na kapag may kausap tayo, nakahawak tayo sa ating mga cellphone at lagi tayong nakatingin. So, kapag may kausap po tayo, focus lang tayo sa kausap natin. Kaya, pakiusap po mga kasangga, itabi natin ang ating mga cellphone at tignan ang mukha ng ating kausap. Iwasan natin sagutin ang mga tawag o mag-check ng FB at messages o kaya naman pansinin ang bawat notif ng phone ninyo. Ayan. Hayaan na lang muna natin yan, no? Lilipas din naman yan. Focus lang tayo sa sinasabi ng kausap natin. Okay? Ang body language nyo po, mga salita at kahit na po ang tono ng boses po natin ay nagpapaalam na tayo ay nakikinig at interesado sa kanilang sinasabi. Ayan. Okay, number 8 na po. Smile and have a positive attitude. Smile. Sige nga po, sabay-sabay tayong mag-smile. Kung may katabi kayo, tingnan niyo siya. Smile. O, di ba? Ang sarap mag-smile kaysa na nakabusangot yung mukha mo. Alam niyo po kasi, kapag tayo ay ngumiti at nagpakita ng positive attitude, syempre, kahit naman sino magre-respond din ng positive sa atin, di ba? Alam mo na nakangiti ka, nakasimangot siya sa'yo. Di ba? Kahit nga sa phone, malalaman natin na masaya o malungkot o nagagalit yung kausap natin. Halimbawa, ganito, kausap mo, hello, good morning po. Ayan. Nang nakasmile ka, yan, di ba? Siyempre, parang, hello, good morning din po. Kaysa naman, hello, sino to? Ha? Galit ka, te. Naranasan nyo na ba yun? O kaya naman, di ba, naranasan nyo rin na minsan galit kayo, biglang ano ba problema mo? Tapos biglang hello, good morning. Di ba, nag-iiba rin naman yung emotion nyo kapag iba yung kausap nyo. Okay, again, smile. Smile nga po sa mga nanonood dyan sa ating mga Facebook. Ayan. Sigurado kung ang positive attitude mo ay magsha-shine at alam ng kausap mo yan. Ang totoo niyan, the more you pay attention to how you express yourself to others, the better you'll get at communicating effectively. Ayan. Kaya po, wag na po kayong magdalawang isip. Sundin nyo lang po ang mga tips na ito sa pang-araw-araw ninyong pakikipag-usap sa iba't ibang tao, mga kasangga, at mga kaibigan natin, no? At syempre, sigurado akong mag-i-improve ang inyong communication skills instantly. Mag-smile lang. Again, smile. Ayan. Okay, smile. Ngayon na. Okay, kaya simulan nyo nang mag-practice na makipag-usap para may laban sa epektibong usapan. Always remember, our voice is the greatest gift from God. How we use it is our greatest gift back to God. And availability is the best ability. Thank you very much for your availability kasi without you, this event wouldn't be a success. Thank you very much and have a great day, mga kasangga. Muli, ako po si Pocholo de Leon Gonzalez, ang inyong Voice Master. God bless you all! Wow naman, what a presentation! I'm sure mga kasangga, napakarami yung natutunan when it comes to communication. Para mas gawing interactive po and very interesting discussion, we will put your skills to the test. Ako, mga kasangga, I'm sure excited kayo para dito. Perfect itong activity na ito dahil nga mga kwento at alamat ang ating tema ngayong gabi. Susubukan natin ang inyong listening and communication skills. Though, I'm sure it will be easy for each and every one of you dahil sa mga natutunan natin kay Sir Pocholo a while ago. Tama ba, Sir? And si Sir naka-standby pa dito, okay? Well, madali lamang ito mga kasangga. From the lecture about proper communication,
nalaman natin na iba't iba pala ang forms of communication. Merong verbal, nandyan yung non-verbal, at iba pa. So for our activity today, susubukan natin ang inyong understanding skills through my verbal commands. Ano ba kayo para dito? Kapag sinabi ko po ang word na laban, kailangan nyo po mag-clap na isang beses kagaya nito. Yan. Once lang yan mga kasangga. So once again, pag sinabi ko ang word na laban, kailangan nyo pong pumalakpak ng ganito. Yan. Kapag sinabi ko naman laban kasangga, kailangan nyo pong mag-clap ng 2 beses at kailangan nyo tumayo sa inyong mga upuan. Ayan, sabay-sabay tayo ha. Siyempre, kailangan gawin po natin ito. Alright. At ito naman po ang pangatlo. Kapag sinabi ko po ang laban ng katawan, papalakpak po tayo ng 3 beses. Tatayo at kailangan tayo ay maglaban pose. Yan, katulad nito. Alright, o di ba? Hindi lang tayo nag-activity mga kasangga. Siyempre, na-exercise pa tayo ng konti at nakapag-unat-unat. I'm sure kanina pa kayo nakaupo dyan. Kaya naman, take this opportunity to have fun with us in this very interactive activity. So, uulitin ko mga kasangga. Once again, one fast rundown. Kapag sinabi kong laban, anong gagawin? 1 clap. Kapag naman sinabi kong laban kasangga, 2 claps. Tapos tatayo. At kapag naman sinabi ko ay laban ng katawan, 3 claps. Tatayo. And then, laban pose. Ayan. O galingan nyo ha. Kailangan performance level tayo lahat. Alright. And tip lang po mga kasangga, kailangan yung bilangin kung ilang total number of claps natin ang ating magagawa all throughout the activity. Dahil po, mamaya ang makapagbibigay ng right number ay mapipili natin to receive a special token mula po sa amin. Ayan, so here we go. Handa na po ba kayo? Ayan, handang-handa na ang bawat isa sa atin. Here we go. Ano kaya ang mauuna? Here we go. 1, 2, 3. Laban! Aba, nakasunod na. Gusto ka yan. Here we go. Ito na po ang susunod. Laban ulit. Ayan, ang bilis ah. Here we go. Tingnan nga natin. Laban kasangga. Naku, okay na okay yan. Ito nga, titingnan natin kung masusundan nyo to. Laban! Laban kasangga. Nako, nakasunod ang bawat isa sa atin. Isa pa nga ulit. Laban kasangga. Aba, ito last na. Laban ng katawan. Ayun naman, gustong-gusto ko yan dahil talaga naman performance level ang bawat isa sa inyo. Wow, parang nakikita ko kayo, di ba? Pero ramdam ko, mga kasangga, ang gagaling nyo pong lahat. Sigurado akong tuwang-tuwa kayo dyan sa inyo pong mga pamamahay. At ngayon naman po, tayo ay mas may laban na. Ang tanong ng bayan, how many total claps nga ba ang ginawa po natin? Naalala nyo po ba? Alright, here we go. Kung nabilang po ninyo, type in your answers right now sa ating comment section. Tingnan nga natin kung meron tama na nakasagot. I'm sure marami. At marami na ang naguhula. Okay, type nyo pa rin po. Just go on and type. And now, alamin natin sino nga ba ang mga nakinig, sumunod, nakaintindi, at naunang nakapagbigay ng tamang kasagutan sa tanong na ilang bang clap ang ginawa natin sa activity na yon. Bago ang lahat, i-reveal muna natin ang tamang sagot. Ilan nga ba ang total claps na ginawa natin? Here we go. The answer is, ayan, 12 claps is correct. Kaya naman, kung kayo po ay nakakuha ng tamang sagot at itinype nyo sa ating comment section, I'm sure, isa po kayo sa unang 10. Sana lang, cross fingers. Isa po kayo sa unang 10 na nakapagbigay ng tamang sagot and our representative will just contact you to give your prize para po sa inyong special prize ngayong gabing ito. Ba, tingnan nyo na kasangga, nanalo pa kayo ng premyo mula po sa amin. Well, thank you very much for sharing your expertise to us through your personal experiences and stories. Hindi lamang ito informative to us, but it's very inspiring as well. And alam ko mga kasangga, gaya ko, ay marami pa kayong gustong malaman when it comes to communication. This is the chance para ilapit o itanong ang inyong pong mga katanungan. It's time for Laban ng Tanungan!
Okay, so once again, makakasama ulit natin si Sir Pocholo. Sir Pocholo, napakaganda na inyo pong presentation. I'm sure maraming natutunan ng ating mga kasangga dahil all about communication, ano? Yes, salamat, Eko. At sobrang nag-enjoy ako, no? First time ko actually to na hindi ko kaharap talaga yung mga tao. Kasi kung nakikita nila ako at ginawa ko yon, sigurado magpapalakpakan at magiging talagang masaya yung event. Yan. Kagaya nyo po, nag-aabang din ako. Baka may ibang bumati sa akin na boses eh. Oo. Diba? So here we go, Sir Pocholo. This is their chance, of course, para po makapagtanong sa inyo. Our speakers will grace us one more time, mga kasangga, of course, with their knowledge, enlighten us more about our discussion for tonight. Kaya naman mga kasangga, wag na po kayong mahiya. Send in your questions right now. Siyempre, isa yan sa mga bagay na dapat hindi tayo mahihiyang magtanong. Okay, so here we go. We have our first question of the night. Ang katanungan po, Sir Pocholo, is right here on our screen. Paano po kami makikitungo sa mga pasyente na may masamang karanasan o trauma mula po sa pang-aabuso na hindi makapagsabi o bahagi ng kanilang nararamdaman, nahihirapan sabihin? Paano po ba i-encourage ang pasyente? Alam mo, Eko, isa sa pinakamahirap na tanong na narinig ko yan. Pero for me, kasi marami na rin akong mga taong nakausap at talagang nag-share sila ng kanilang karanasan. Pero hindi mo kasi sila mapipilit basta-basta hanggat hindi nila nakukuha yung tiwala nila sa'yo. Right. You have to win their trust first. Let them speak, no? Kasi may mga taong, sige na, kwento mo na, pero they don't really care. Alam mo, para sa akin, lalo-lalo sa mga kasangga natin, yung mga, lalo-lalo yung mga bagong, mga buntis o bagong ina o panganak, you have to win their trust. Right. Kasi yun yung mga taong talagang kailangan, may mga taong masasabihan din mga sa loobin nila. Or lalong-lalo na itong pinag-uusapan natin, may mga trauma, may mga karanasan sa buhay na sila lang ang nakakaalam. Right. Ultimong mga magulang nila, hindi nila nasi-share yun. No? And I think that's the only way they will speak when you win their trust more than anything else. Napakaganda ng sinabi ni Sir Pocholo right there. You have to win their trust first. Okay, here we go. We have our question number 2. Ang tanong po, paano po namin kaya pwedeng ma-handle ang aming stress? Nako, meron tayo lahat niyan. Inis o galit na kung minsan ay naapektuhan o dahil sa trabaho na nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan. Sir Pocholo? Alam mo, Eko, ngayon sa panahon na to, no, sa pandemic, isa sa mga problema ng mga tao ngayon, yung anxiety. Right. And also yung gutom. Isa sa mga problema ng mga tao, katulad ng pinag-usapan kanina nila doktora. And I think kapag gutom ka, wala ka sa tamang pag-iisip eh. Right. Oo. Pero lalong-lalo na ngayon, sabi nga, paano ma-handle ang ating stress, inis at galit? Usually may pinanggagalingan yan eh. Hindi ka naman maiinis ng walang dahilan, hindi ka may stress ng walang dahilan, hindi ka magagalit ng walang dahilan. I think kapag hanggat hindi natin nasusolusyonan kung ano yung pinanggalingan ng kanilang inis, galit, talagang may epekto to sa lalo-lalo na sa komunikasyon. Kasi wala ka ng reasoning doon eh. Wala ng logic. Lalong-lalo na kapag naiinis ka, di ba? Kaya nga wag ka muna magsalita pag galit ka. Hayaan mo munang humupa yung galit. Kasi usually, kapag galit ka, may nasasabi kang hindi mo gustong sabihin. Dahil galit ka, nasasabi mo siya. At kapag humupa na, saka ka nagsisisi na sana hindi ko nasabi at sana hindi muna ako nagsalita habang galit ako. Napakaganda rin ng sinabi na yun. Of course, si Sir Pocholo. We have our question number 3 on our screen right now. Here we go. Ang tanong nako, very interesting to. Ano po bang tama? Kapag may problema ay dapat agad pag-usapan kahit na mataas ang emosyon? O palipasin po muna ito, Sir Pocholo? Para sa akin, depende sa tao yan. May tao kasing mabilis umunawa at mabilis mawala yung galit o yung inis. May mga tao naman na ang tagal, no, bago mawala yung galit. Yan, sabi nga dito, kapag may problema ay dapat bang pag-usapan? I think dapat pag-usapan ka agad. Depende sa emosyon, no? Depende sa nararamdaman ng tao. Pero pwede mo naman sabihin na mamaya na tayo mag-usap pag okay ka na. Kaysa naman na nagsisigawan kayo. So walang nakikinig eh. Kaya sabi ko, ang problema sa mundo, hindi yung
it's between right or wrong. It's between right and right. Yung kahit alam mong mali ka, pero tama ka pa rin. Alam mo yung may ganun tao na, di ba, nag-aaway sila. Sino ba tama, sinong mali? Ngayon, yung problema, parehas silang tama eh. Saan ka lulugar doon? Right. So, I think, palipasin mo muna yan, lalong-lalo na kung ganun yung usapan. And, siguro mag-focus tayo sa mga magandang nangyari kaysa sa negatibo. Kasi, sa 99% na magandang ginawa mo, yung 1% lang yung nakikita lagi eh. So, again, siguro focus lang tayo sa positive. At kung may negative man, eh, itama. No? Ano man yung mga negative na dapat itama. Right. Okay. So we've got our last question right here for the evening to Sir Pocholo. The question is, kaya mula po kay Miss or Emoticon Garcia, kung yun po ang kanyang pangalan, ano? Ang tanong, paano mai-improve yung communication skills na parang laging galit ang dating sa pasyente, pero hindi naman mukhang natural na sa kanya to, no? Kasi yun na yung natural voice niya. Oh, good morning! Ganun kaagad. Actually, marami ako kilalang ganyan. Maraming ganyan, ano? Yung mga tipong magpapaliwanag lang sa'yo. Hindi nga kasi, sir. Ito nga po yung gusto kong mangyari kasi. Pero hindi sila galit. Hindi sila galit. Nagpapaliwanag lang. Okay. So, I think, ano yan eh, kumbaga natural nila yan. Okay. Mahirap baguhin yun eh. Kasi lalabas at lalabas ang totoo. Sabi nga, walang taong nagbabago, lumalabas lang ang totoo. Pero, ang suggestion ko lang, kung may ganun silang, kumbaga, the way they speak, is, hinay-hinay lang. No? Kasi minsan, ang problema natin, hindi tayo aware. Hindi tayo conscious on how we speak. So, number one ko tinuturo, you have to be conscious on how you speak. Halimbawa, pwede ako mabilis magsalita, hindi niyo ako naiintindihan. O kaya, pwedeng mabagal akong magsalita, pero hindi ko namamalayan na mabagal akong magsalita. So, eto, halimbawa, yung pagsasalita ko, conscious yung pagsasalita ko. Pwede kong minomodulate or pwede kong ginagandahan. Kasi yung natural voice ko, matinis. Masakit sa tenga. Kaya nga kapag nagbo-voice acting ako, wari, boses bata. Ha? Hoy, Kuya Eko, ang pogi mo naman. Oo nga, ang pogi-pogi mo, di ba? So, yun, nagiging conscious ako the way I speak. So, siguro, isa sa mga suggestion ko, mag-training sila sa aking mga training. So, they can just look kung anong mga pwede nilang gawing training para mas maging maayos ang pagsasalita nila. Oo, marami tayong training dyan, Eko. Yeah, very well said. Sabi nga ni Sir Pocholo, syempre yung boses ay napaka-importante. And it's a gift from God, actually. Alright? And of course, that was the last question for today. Maraming salamat, Sir Pocholo. Palakpakan mo na si Sir Pocholo. Thank you very much po. Sa inyo pong oras. Thank you very much. Of course, maraming salamat muli rin kila Dr. Timmy Jimenez. Of course, si Ms. Jong Ikasiano also. Thank you very much. Your stories have truly inspired and taught us about the fight against malnutrition and of course, about self-development. At ngayon, mas may laban na ang ating mga kasangga sa harap ng malnutrisyon at sa epektibong pakikipag-usap. Mga kasangga, tiyak ay nalinawagan or naliwanagan na kayo from those two knowledge-filled of course, and very informative lectures at kwentuhan. Ayan, buti na lang nakuha ko yung linya na yon. At kung akala po ninyo ay tapos na ang kabanata ng ating laban, nagkakamali po kayo dahil dito pa lamang ang special ending na inihandog po namin para po sa bawat isa sa inyo. Meron tayong plot twist. May mga bisita po tayo ngayong gabi. Ito na ang ating wais at may laban ng mga magulang. Huwag na natin pong patagalin pa. Let us all welcome Mrs. Neri Naig Miranda with her husband, Mr. Chito Miranda. And this is Kwentong Laban. Magandang gabi mga kasangga! Thank you for having us here, Bonakid Free School Prowess and Wyatt Philippines. It's really an honor to be a part of this event dahil kasama kami sa mga milyong-milyong parents na naliwanagan at natulungan para mabigyan ng laban ng katawan ang aming anak na may laban na si Miggy.
At dahil alam kong nasa isang virtual world of laban stories tayo, let me share with you kung ano nga bang aming sariling laban story para mapalaking may laban si Miggy. Anong ating mga storya kay Miggy? Syempre, it's been a challenging year for everyone. So, ang challenges dyan is paano mo magagawing well-rounded pa rin yung experience ng bata with all the limitations that we have. Ang dami-dami. So, since maraming limitations, kailangan mo maging mas imaginative. Totoo yan. Kailangan mo mag-boost din ng energy. And, kasi... Laruin si Miggy. Because... Lahat na lang talaga. Biking, swimming, natuto si Miggy lumangoy. Kasi, kunyari, wala siyang interaction with other kids sa school. Yung energy niya na gusto niya ibuhos, kailangan mo sabayan para mas ma-maximize pa rin yung kanyang physical na activities. And syempre, it's more difficult to yung sa pag-aaral niya because wala siyang online lang ang school. So medyo mas challenging for him yan. So it's a challenge. Ang hirap din kasi na, di ba, like for example, kay Miggy, nandun lang siya sa laptop. So at least, nakakatuwa dahil tinatapos niya yung module niya. Talagang bago siya maglaro, kailangan niya tapusin. Mas challenging on this part niya. At lalo ngayon nagkaroon tayo ng health crisis, ang buong mundo ay kinakailangan talaga ng suporta at tulong ng mga frontliners. Gaya nyo, ang aming mga midwives. Madalas nakakalimutan ng tamang nutrisyon para sa mga bata, kaya ang paalala nyo sa aming mga magulang ay napakahalaga. Kaya nga, Daddy, 2020 at 2021, back-to-back ang celebration ng International Year of the Midwives dahil sila naman talaga ang nagdadala ng liwanag para sa mas malusog at magandang kinabukasan ng napakaraming mga batang Pilipino. At syempre, napakahalaga din sa atin ang laban ng katawan para sa ating mga anak ngayong panahon na ito. Kaya binibigyan namin si Miggy ng Bonakid Preschool 3+ na maraming plus para sa laban ng katawan. Tama ka dyan. At syempre naman talaga as parents, ang ating wise choice is bigyan ng laban with Bonakid Preschool 3+ si Miggy. And we are very grateful to be part of the Bonakid Preschool 3+ family. Miggy now is a certified batang may laban dahil sa Bonakid Preschool 3+ na maraming plus para sa laban ng katawan dahil ito may plus sa immunity, plus sa growth, at plus sa energy. We cannot wait to share more of this laban journey sa inyo at makakaasa tayo na palagi nating kasangga ang Bonakid Preschool 3+, and we are very excited and proud to share with you the newest commercial of Bonakid Preschool 3+. Our dearest midwives, let's all watch this! Ngayong 3+ na si Miggy, marami na siyang gustong gawin. Bilang wais na mommy, binibigyan ko siya ng Bonakid Preschool 3+. Maraming plus, tulong para may laban ng katawan. May plus sa immunity, plus sa growth, at plus sa energy. Bigyan ng laban ng katawan. Bigyan ng Bonakid Preschool 3+. Tulong para may laban ng katawan. Ang kwento ng liwanag na dala ng bagong commercial ng Bonakid Preschool 3+. Thank you also to the Miranda couple or Miranda family as well at mag-asawang may laban, Mrs. Neri and Mr. Chito Miranda, for trusting us with your, of course, with their personal stories. Maraming salamat po sa inyo. As we reach the end of our story tonight, mga kasangga, we will close this chapter and will continue to move forward in life with a laban face on. And with the stories you have witnessed tonight, our laban will illuminate to touch more hearts and help more mommies and their kids para magkaroon ng laban ng katawan. This program is definitely a memorable one para po sa aming lahat, kaya palagi nating bitbitin ang mga kwentong ito sa laban natin sa buhay. We will continue to make our partnership with EMAP stronger para mas malakas ang liwanag sa laban ni Nanay at ng bawat batang Pilipino. Salamat po sa pamumuno ni Miss Pat. Miss Pat, kamusta po kayo dyan? Si Miss Azon is also right there. At sa lahat ng EMAP leaders, ang EMAP ay nagsisilbing ilaw at kasama nyo ang Wyeth as we shine this light forward. This is your host once again. My name is Iko Sala, always at your service. Ito muli ang Liwanag sa Laban, kung saan niningning ang totoong kwento ng ating mga midwives. Kayo po yan, palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Of course, it has been such a great night. Maraming salamat po